For example, meron akong wake up, meron akong wake up. Hello! Razel here! Welcome back to my channel. Today, i-share ko sa inyo guys yung aking bagong skincare routine. Kasi yung skincare routine ko ngayon, nandito na ako sa Pilipinas, ibang-iba na siya sa skincare routine ko nung nasa Australia pa ako. So if you guys wanna know kung ano yung skincare routine ko noon, I will leave the link of that video below. Kasi diba, iba yung weather, nag-iba na yung reaction ng skin ko. 5 days, naging oily ako you guys as soon as I arrived. Sobrang nag-oil up yung mukha ko, na parang yun talaga yung bumungad sa akin pagkababa ko ng aeroplano. Anyway, I will show you guys yung mga skincare na ginamit ko. I'm gonna explain like how I use them and all that. Hindi ito kasing haba ng proseso nung nasa Australia pa ako. Kasi a lot of my skincare stuff, hindi ko siya dinala. Like my toner na I really love. I wish dinala ko siya, pero hindi ko siya dinala kasi malaki yung toner na yun. Ipapakita ko din sa inyo yung mga clips on how I apply some of this on my face. So, cleanser is pinakaunang step sa akin skincare routine. Ginagawa ko siya every time naliligo ako. Kapag winawash ko din yung face ko. Like, for example, meron akong makeup and then I decide to wash my face. I make sure na nag-apply ako ng cleanser. And yung cleanser na gamit ko is the Cetaphil Gentle Skin Cleanser. This one is for all skin types. Meron sila nung for oily skin and I believe meron din sila nung for dry skin. For some reason, yung for oily skin, mas mahal siya. So, I decided to pick up the one for all skin types. Kuripot mode lang. I got this sa Watsons. And you guys, Cetaphil talaga yung inaasahan ko na cleanser. I know na walang masamang reaction yung mukha ko kapag Cetaphil yung gamit ko. After cleansing my face, of course, dinadry ko yung mukha ko. And then, ito yung ina-apply ko you guys. Ito yung Klavuu na white pearlsation Special Divine Pearl Serum. So, it is a serum, pero yung consistency niya kasi, hindi siya like super liquidy like other serums na na-try ko. Ito na para sa akin yung serum at saka moisturizer ko. Nilalagay ko siya sa mukha ko at saka sa neck ko. And I strongly believe talaga na isa talaga to sa nakatulong na mawala yung mga bumps ko sa mukha. Because after 2 days of using this, na-notice ko agad na na-minimize na yung mga bumps na mukha ko. Nawala na siya completely when I continued using this. Hindi na ako gumagamit ng moisturizer after this because again, for me, it acts as a moisturizer. I have again, oily skin and nakatulong siya guys, hindi siya oily sa skin at all. I am not sure if it is water-based or something like that kasi galing siya sa Korea. I got this from Caris. Sold out siya when I checked. But if you guys wanna purchase, just Google lang. Try nyo i-Google yung Klavuu. Ganyan yung spelling niya. By the way, ililive ko naman yung mga lista ng mga pinakita ko sa video na to and i-Google nyo kung gusto nyo siyang bilhin kasi sobrang ganda niya. Another good moisturizer is the Iwhite Aqua Moisturizer. I'm not using that anymore because again, I'm really loving this and I'm sticking to this. Siguro if I run out sa ito, kasi Maharlika to, I will go back to my Iwhite Aqua Moisturizer. Okay, next is the Iwhite Pore Purifying Balm. This one I do not use daily. I use this once. If naalala ko, twice a week. Parang nililinis niya deeply yung mukha mo. Isang sachet, isang gamitan ko lang siya. Ina-apply ko siya all over my face. I let it sit there for a minute. After 1 minute na nandun lang siya sa mukha ko, I massage it on my face for 1 to 2 minutes. If you have sensitive skin, massage mo lang siya ng 1 minute kasi meron siyang parang steam na effect sa kanya. Medyo meron siyang like steam, yeah. Medyo mainit siya sa mukha you guys. Pero para sa akin, maganda yun na feeling. Again, if you have sensitive skin, don't massage it like longer than 1 minute. So you can massage it for like a minute or even less if you have sensitive skin. Para sa akin, effective naman siya. Mafe-feel mo talaga na after mo siya i-apply, super linis talaga ng mukha mo. A lot of people use this with nose pack kasi ito yung recommended na gamit sa kanya. Actually, Anne Klutz did a video on it. I'm pretty sure you've seen that already. She did a video on it showing how you use it with the nose pack and then the whitening peel off mask. I personally do not use the nose pack anymore you guys. Nasabi ko to sa previous vlog ko na I don't use nose pack anymore. I just noticed na kapag gumagamit ako, mas dumadami yung blackheads, especially on my nose area. So I just stopped using it and I noticed na wala na, hindi na sila like ganun kalala. I just use it alone, just a deep cleansing balm and yeah, it works. I like it. Okay, ito, part din siya ng skincare routine
routine ko. I do my best to apply this every night. Minsan nakakalimutan ko talaga siya. Kasi like, minsan nakatago siya dun sa vanity ko. Pero I do my best. Ito yung Revitalash Advance na eyelash conditioner. You guys, I see difference. Hindi siya like, boom, sobrang haba na ng lashes ko. Humaba siya ng konti. Again, hindi sobrang haba. Pero mayroon ako nakikitang difference. If you guys have been watching me for a while, alam nyo na isa siya sa reklamo ko. Hindi naman sa reklamo. Pero lagi ko sinasabi na parang wala lang yung lashes ko. Sobrang iikli and konti lang sila. Mabilis din silang mag-break. Before pa kasi ako gumagamit nito, yung eyelashes ko madali silang natatanggal. Like mag-curl lang ako ng eyelashes ko. Minsan napapansin ko natatanggal yung eyelashes ko. Tapos when I remove my makeup, especially if I have mascara, notice ko na merong mga mascara na fall out. I have been using this for 6 months. So it's been that long na yun na yung gamit ko. And now, wala na ako masyado nakikitang fallouts. Like meron lang, as in sobrang minsan lang kapag sobrang na-rub ko yung eyelashes ko when I remove my waterproof mascaras. I heard na castor oil is really good for your eyelashes as well. Hindi ko pa siya na-try kasi nga ito yung ginagamit ko and I don't see myself like switching anytime soon kasi ang dami pa niyang laman. This one I got from Sephora PH. Ito, ginagamit ko siya every night. Ito talaga yung hindi ko nakakalimutan kasi hindi talaga ako nakakatulog kapag wala akong lip balm sa lips ko. Like nasanay na talaga yung lips ko na mayroon siyang something sa kanya before ako matulog. Yung gamit ko ngayon is the Super Lips from Guerlain, Paris. Sinend din sa akin to ng Sephora and I'm so happy na sinend nila sa akin to because this is by far the best lip balm I have tried. As in, sobrang the best niya. When I started using this, never ko na-experience na nag-crack yung lips ko. As in, never talaga, you guys. And that's a big statement kasi meron talagang mga times, especially that I wear lipstick, I wear lip tints, I wear liquid lipsticks. Pero sure ako na kapag in-apply ko to sa gabi, kinabukasan, alam ko na sobrang smooth ng lips ko. Yung taste niya din hindi masama at all. I've used this for siguro a good month now and yeah, not a day na nag-crack yung lips ko. If you have the money to spend and mahilig din kayo sa lip balm like me, I highly suggest you give this a try. Meron na ding nag-comment, hindi marami. Merong siguro mga 2-3 people nag-comment sa video ko when I was talking about this na ito din yung Holy Grail lip balm nila and I totally understand why. This is so good. Okay, so next are mask. Ito wala akong specific na mask na may papakita sa inyo guys kasi kung ano-anong mask lang yung ginagamit ko. Wala pa akong nagamit na mask na kinabukasan sobrang tsaka ng skin ko. Like every single mask na try ko, maganda sila sa skin ko. Hindi nga lang siguro sila pareho ng performance pero hindi sila pangit. So I don't have a specific one to show you kasi again, paiba-iba. I got a lot here from Leaders PH and available sila sa Philippines, sa Watsons. Pero I apply mask once to twice a week as well. Kung nagsisimula pa lang kayo sa skincare, I suggest na mag-start kayo talaga sa cleanser. Kasi para sa akin, sobrang napaka-importante ng cleanser kasi yan yung first step na makakalinis talaga ng mukha mo. And then moisturizer. Again, Iwhite Aqua Moisturizer is really good, especially kung nagsisimula pa lang kayo kasi mura lang siya and maganda talaga yun sa skin. And then mga mask. Yung mask kasi hindi mo naman siya kailangan gamitin araw-araw. Yung cleanser at saka moisturizer, yes. So kapag nakahanap kayo ng mask na mura lang, try nyo. Mag-mask kayo once a week and yeah, maganda talaga siya sa skin. And kapag gusto nyong ipunta sa next level yung skincare nyo, mag-start kayo ng serum, like, you know, depende na sa inyo yan. Pero yeah, that's it for my skincare routine. I hope you guys enjoyed. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! The Iwhite pore purifying. Yung taste niya din hindi hindi masama yung taste niya. Hindi siya hindi masama yung taste. Ano pa ba yung ibang sasabihin ko doon? So ito na para sa akin yung serum.